viewers hello. Kalayas, hello, Kayalas. Amo ay Kalayas. Once again po, kikisa ito na po nakapurot. Kung sila po, pakibalik na sila po, nagmamakiarap man po sukat sa dili. Kaya kung isa na po sa nakapurot. May nalaglagan na ng cellphone. Nawawala. Dami sabi kailan? Ha? Pero nakaragay pa natin sa LGT. At kaya converge, abot pa na ako na sa ano? Ano ba nga na? Sino, Manisilo? Ano ba na ako? Huwag yan, baka ko lang kami. Alright, quality po lang naman may nasa taas. Putangan ni Ryan. Sabay-sabay tumalon lang ng banda. Nagpakapit ako sa atin. Ngayon na kaya ngayon. Parang yung pwede mo na niya, basta lumaki ito na. Ito yung medyo na One, two, three, let's go! Viewers hello. Loading. Loading Kuya Benji. Mahina talaga
Yan, hirap. Mahina pa rin. Mahina nga ako. Ano, 70, mahina.
Ayun lang. Huwag mo sa bawang.
Tayo! Amo! Eh, nakadulag. Pero kaya ba di ako? Yari! Hindi mo nakapagkalit eh. Ino. Buwas at mayroong kung sasamin Opisi na ka dito. Di ba? Ah, tinangkal lang ang oras. Ako na. Oh. Alas 12 na. Seven viewers, hello! Deixa a timidez de lado, puxa a minha e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que ninguém vai te olhar.
Hindi lang kailangan kita nakakainit. Magdamag din yung sayawan, magdamag.
Alam mo sa sila, no? Review mo sila, oh. Manood kayo ng sayawan. Ang dami gumagamit na rin sa
Apakah punya negeri itu sama? Kalau yang tukul pada negeri apa kamera? Look like someone that I used to know. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I ain't been a Jew. Want me to be visible. Looking at all this, my pity, my pity. Chop on the nigga, turn to a spinner. Just on my dick, when I'm giving 1 minute. My pity, my pity. Chop on the nigga, turn to a spinner. Just on my dick, when I'm giving 1 minute. My pity, my pity, my pity. Lapit pa ba yung Jason? Sige. Listen bro, listen. Sabi ni Carlos. Sir Carlos. Busy lahat na nasa USA. Hello! Sir Carlos. Sabi sa logo. Good morning. Sayawan na. Kaya pala wala na ng tao. Shout out sa mga viewers. Hindi ako kilala bro, Minji. Sabi ko Carlos Chavez. Kilala. Sabi ko na Minji. Kilala po kita. Kuya Carlos.
Naglalakad. Mga nagbobodot na. Asan yung back up mo? Board mo sa loob po. Punta ka na bro, Windy. With ka ni Hindi. Andiyan, sumasayaw po. Kuya Born, sumasayaw. May dala yung M16. Mayroon ako pera sa'yo. Pagkalan ng Ligos Pascal.
like sugar on my tongue, your body so sweet, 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 your body, Sigarin nyo. Pero, like sugar on my tongue. Malboro na sana. Pero, Like sugar on my tongue. Like sugar on my tongue. Like sugar on my tongue. radyo mo, Shera. Like sugar on my tongue. Your body so sweet, sweet, sweet. Your body, so like take away. Like sugar on my tongue. Your body so sweet, sweet, sweet. Like sugar on my tongue. Like sugar on my tongue. Radyo mo, Shera. Radyo mo, Shera po. Like sugar on my tongue.
Watson. World Soccer. Huwag mo masaya dito. Sharat, magsayawan na din kayo dyan dito. Opo, opo. Square dance yung sayaw. Yan, sweet na sweet. It's not the way I
Ay, nagpalis pares ka. Huwag mo na, Benji. Pagkakataon mo na. Sweet na yan, sweet. Kuya Boy. Pili na, Kuya Boy. Pili na ng isa sa'yo, Kuya Benji. Kuya Boy. Si Wilson lang. Roxy. Wala pa sila dito. Bantay muna kami ni Bro Benji sa sayaw na muna sa inyo natin. Very good. Sayaw na muna sa inyo. Kaya nga dito sayaw muna. Bantay muna po Kuya Benji. Kailangan maubos ang tinda namin ngayon. Para kung kailang ibalik ko. Five viewers ago. Pili na kayo ng may sasayaw. Sana walang magkagulo para magdamag yung sayawan. Umalis na po yung dalawang mobile na bantay, yung mga polis. Wala po sila naman dito dapat nakipagsayawan dyan mga paway. Wala po, di po sila pumunta. Di kasi ko na gano'n, naghanda, kaya di ako nag-invite sa kanila.
Somewhere along the road, probably know someday they will again marry for more than reminiscing. Maybe this time they'll be loved and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's got in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back then. They were too young to know. Somehow, some things never change. And even time has Ay, mo sila. Kuya Titi. Sigurado sa akin. been everything changed. Tinatanggal yung anak. This time, it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, Opo. love Tinatanggal na yung harang. Mahina yung pita namin kasi may harang. Di makapunta dito yung mga bibili. May bayad kasi yung kit. May bayad. Ay, open kit na. Open na. Hawakan na ng bewa. Was almost Good. about to lose the faith. Still dreaming that it was too late. But then you came to pass and stole my heart before my very eyes. You took me right out of the simply by showing that you love me too. Only by giving me your everything. With the love so true, you took me out of the Hanggang sa tigay. was wondering Sayang. Sayang kasi siya. was driving, couldn't work it out. Wala sila. Baka busy sila. Ma'am Maria J. Tsaka si Ate Jerry. Baka busy sa board. Kuya Board. Kasuwa ka lagi, Kuya Board. You took me right
Fuimos hasta abajo. Yan, saklakan na. Hindi. Ilipat ko man. Ilipat ko. Pakita ko sa si Kitty na sumasayaw nandun, oh. Nakita ko na. Nakatalikod kasi. Nakarangan nung naka-block. Ayun, oh. Ayun, oh. Sa bandang poste. Ayun, oh. Ayun. Sa bandang poste, ayun, nakaharap, oh. Yung naka-white, 7G. Sa likod ng nakapula na bata. Ayun, oh, yun. Yung naka-white. Kaya nga yun nga. Yung naka-white. Kasama yung mga kapatid niya. Naharangan na kasi. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Nasa likod ng matabang lalaki. Bandang poste.
Yun o. Kasama niya mga kapatid niya, mga bakasyon. Ayun, table ng mga pinsan ni Mrs. Kanina pa ako inaalok. Ayun o. Sa kanto. Mahina yung binta namin nung alak kasi may harang. Hinarangan, may bayad. Ngayon open gate na tinanggal na yung harang. Dito. Ayun o. Bandang poste naka white. May salamin sa ulo. Parang mading. Wala na, gigilid na sila. Ayun na o. Ayan o. Oh. Umarap na o. Ayan o. Oh. Nilabag ah. Ano sa'yo? Daming tao. Magdamagan yan, magdamagan. May hawak na magnifying glass. Sabi ni Kuya Benji. Ayan, bumalik sila, bumalik. Nag-iikot-ikot na.
Saglit, may mga bumibili tindahan.
Hindi pa ako sa habol ako Kuya Joe. Sige! Ayaw kayo! Sige, ayaw kayo. Magdamagan yan, magdamagan. Punta kayo dito! Tama ni George? Pwede parating ka sa diba? Ano ba siya sabi? Ikaw mo tulungan yun. Daddy Leo. Habol na kayo! Kuya Amy! Kuya Boy! Kuya Vicky! Vince! Kuya Amy! Wow! Ang saya naman dyan! Sabi ni Kuya Amy!
Magaling ka na, Kuya Jaime. Magaling ka po. Kuya Jaime. Makbok ka, Windy. Windy. Nakaway po si Titi, nakaway. Wala po tayo dito. Hanggang umaga yung kayawan na yan. Na pwede pang umabol. Ah, ano? Turog na. Yan, turog na. Mga nangungulit yung pinsan ni Ami, hinalong ako. Punta na kayo, Pin. May malamig kayong Coke? Coke? Malamig? Oo. Saka dalawang baso. Ha? Dalawang baso. The time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. May dry ice kayo po yan. Saka maluot tayo. Yung gatos na lang. Yung gatos. Kulay. Ang kulay. Ito, lahat ko ka. Ito po yun. Yung dalawa. Ay, bawang. May bawang. Yan. May bawang. Isa. Ito nga isang piyari. Ito white. Isang piyari. Gatos green. Green lang. The time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. This is true, and all to you.
Hindi kay Vinci. Yung dyan sa batang umiinom na nakaupo. Yung nakatalikod kanina. Bakla yun. Balik-balik yung mga pinsan ni Ami sa akin. Oh, puro bakla. Yan o, nakaupo. Yan yun. Sige, tinakawat yun mamaya. Nagaan yun. Papuntahin din natin dyan mamaya. It's been a long time coming, but we here now. I'm about to set the roof on fire, baby. You better get young, 'cause I'm getting mine. Anak ng titing. Oh, mali. Alas 2 na. Pero dami pang tao. Si Bayaw, ginisip ng mga pinsan nila. Tulog na si Bayaw eh.
5. Nakalim daw. Zero set. Ano ba? Nasa to ba? Nasa ba? Sa to ba? Kapag check ko sa dalawa, 50. Low ba? Magkano? Sali. Balik ko sa
mapinaran ka kuha. Matubog pa kita. Safety po. Sarili lang po gilig mag-inom. Buko na lang po sabi ko. Thank you po. Sige po. It's alright, oh it's alright. You know what they say, life ain't always easy. Every day we're survivors, so forget the day. It's all about tonight. The food is out alright, the fight be a rebel. Mom until we can't stand. We keep your mind until 6 a.m.
namin ang mga senador. Katip, dalawa.
Yang muda dalam. Yang muda dalam. Hello. Baik, aku barang. Bukan batu yang muda dalam. Yang muda dalam. Oh, viewers, hello. Hello, Kuya Mac. Quero ver só as Yang muda dalam. Bukan batu.
I know you want me. I know I want ya. One, two, three, go! One, two, three, four, uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Hope viewers hello! Silent viewers, shout out! Uno, dos, tres. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. One, two, three, go! Uno, dos, tres. One, two, three, four, uno, dos,
your body like.
naman, walang upload. Puro live lang muna. Kapatid, nakusog na muna na. Pwede na nga naalala. Kapit na yung grande. Yung mga bumibili dyan, tapos hinahatid ko. Okay lang to, very busy din. Oo. Hinahatid ko din sa sayawan yung mga bumibili.
Sinitensya lado ko siya bigibigyan sa mata todo kinsasabi ko ni Marshall. Pagi set. Pagi set. Ibaba ang presyo ng baseball! Ibaba ang presyo ng tikyang baseball! Toklele, petle, calamares! Ibaba ang presyo ng baseball! Out mo na rin. Ayan po, out na tayo. Ayan, bye-bye.